is your number one SM radio station. Love Radio. Galit sa sakit, may malasakit at sulit na sulit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Manong, isang pangarap nga po. Ang sabi ko sa driver ng jeep sabay abot ng 9 pesos. Grabe. Tumaas na naman pala ang pamasahe. Hindi talaga pwedeng hindi ka gagastos papunta sa pangarap. Ang layo kasi ng lugar na yon. Well, pwede naman lakarin. Kaso malayo-layo rin. Malayo-layo pa. Kaya kung wala kang pera, dapat masipag at matyaga ka. Maglakad. Habang bumabiyahe kami, biglang bumuhos ang ulan. Sobrang lakas at may kasama pang pagkulog at pagkidlat. Mula sa unahan ay hindi na maaninag ang kalsada. Binagalan ni Manong ang pagmamaneho para iwas disgrasya. Sa isip-isip ko, nako, mahuhuli na ako ng dating sa pangarap. Lalong lumalakas ang ulan. Bagyo na nga ito. Napagpasyahan ni Manong driver na huminto na muna sa tabi dahil hindi na talaga makita ang daan. Wala na. Huli na ako sa trabaho ko. Malayo-layo pa ang pangarap. Habang nakahinto ang jeep, naalala ko ang isang mapait na karanasan. Nag-aaral ako ng mabuti noon para sa kapatid kong may sakit. Pangarap kong maging doktor para ako na mismo ang gagamot sa kanya. Mag-e-exam ako para sa internship sa ospital. Bago ako umalis ng bahay, inaapoy na ng lagnat ang kapatid ko. Sabi ko, hindi na lang ako aalis para mabantayan ko siya. Pero ang sabi niya, ano ka ba? Lagnat lang to, wag mo ko intindihin. Umalis ka na. Sabay ngiti sa akin. Yung mga ngiti ng kapatid ko ang laging nagpapalakas sa akin. Habang nag-e-exam ay panay ang tunog ng cellphone ko. Nagtitinginan na ang lahat sa akin kasi ang lakas ng ringtone kong halakhak ng tambalan. Halate, malakas talaga yan. Sinadya kong hindi i-silent dahil inaantabayanan ko talaga ang mga tawag ni nanay. Nagmamadali ako sa pagsagot ng exam. Naipasa ko na ang papel ko. Tumawag ako pabalik kay nanay. Nay, kumusta dyan sa bahay? Kumusta po si Bunso? Sa kabilang linya ay naririnig kong humihikbi na ang aking ina. Wala na daw si Bunso. Dali-dali akong umalis para umuwi. Wala akong pakialam kung muulan at kung mabasa man ako. Basta makarating lang ako sa kapatid ko. Pag-uwi ko, ay niyakap kong agad ang malamig niyang katawan. Nang mawala ang kapatid ko ay tila ba huminto ang mundo ko. Huminto na rin ako sa pangarap ko. Ineng, ayos ka lang? Tanong ni Manong driver. Ho? Gulat kong sagot sa kanya. Neng, naluha ka ata naiyak ka ba dahil sa ulan? Tanong ni Manong sa akin. Ay hindi po Manong, napuwing lang po ako. Palusot ko sa kanya. Alam mo Neng, ayoko din ng umuulan Matumal kasi ang kita. Ang bagal pa ng biyahe. Ang tagal makarating sa destinasyon. Pero wala tayong magagawa. Kailangan pa rin natin ng ulan.
Ang sabi ni Manong driver. Habang nagsasalita si Manong ay may naalala na naman ako. Mahigit 1 taon nang mamatay ang kapatid ko, nawalan na ako ng ganang mag-aral. Huminto ako dahil para bang baliwala na ang pangarap kong maging doktor. Pero sa kabila nito, hindi ako hinayaang malugmok ni nanay. Anak, may mga unos na dumarating sa buhay para magpatibay sa atin. Baku-baku man ang daan, magpatuloy ka lang sa biyahe mo patungo sa iyong pangarap. Matutuwa sa iyo ang kapatid mo kapag nakita ka niyang nagpapatuloy at lumalaban. Nagpatuloy ako sa pagtupad ng aking pangarap. Hindi naging madali pero sige lang ng sige. Iniisip ko na laging nakatingin sa akin ang kapatid ko at napapangiti ko sa tuwing magdedesisyon ako na huwag susuko. Ineng, andito na tayo sa Pangarap Village, ang sabi ni Manong habang itinatabi ang jeep. Salamat po, Manong. Ingat ho kayo, ang sabi ko sabay baba ng sasakyan. Sa wakas ay nakarating din ako sa pangarap. Sa aking pangarap. Dok, buti nandyan na po kayo. Marami na pong pasyente na naghihintay sa inyo. Salubong sa akin ng nurse sa aking clinic na tinawag kong pangarap. Ang kwentong ito ay likha ni Europa, isang tambalanista. Wow! Si Doc. Congratulations. What's up, Doc? Yan ang mga tambalanisa natin, mga ganyan level Mga talaga. doctors. Diba? Alam mo na, may sariling clinic, ganyan, Yan. di ba? The Pangarap Clinic in the Pangarap Village, di ba? Yan. Sana maka-meet ka namin soon. Ayan na naman. Ano mga pwede? Ano mga pwede? Huwag yung palata. Huwag yung palata. Ano mga pwede nating mahutut dito kay Doc? Baka naman may mga pabetadine ka dyan. Baka may mga libreng aspirin dyan. Kasi tangay nyo kailangan ng mga ointment, liniment, mga ganun. Ano ka dyan, maintenance, mga amlodipine, losartan. Oo, yan. Norvasc, yan. Bakit May nyo alam? calciblock ka ba dyan? Calciblock. Baka lang. Kasi baka may mga medrep na dumadating, di ba? O tapos nagbibigay ng mga libreng Mga sampling. Di ba? Ano pa bang meron dyan, Doc? Mga ginagamit mo sa Operation Tule. Tambalanisa ka kamo, di ba? Oo. Siyempre. Ano ba naman yung Ano ba naman yung... Punta ka dito, bigay ka ng mga sample dyan. Calciblock. Ano yung iniinom mo? Losartan, amlodipine. Tsaka Norvasc. Tsaka yung mga pang-diabetes, Glucophage, Glumet. Yung mga alam nating gamot. Iba yung mga ginagamit namin. Paano yung Norvasc? Ano yun? Norvasc, sa high blood din, papababa. Yung sa'yo. Dalawa yun. Ganun yung high blood. Oo, ilang milligrams yun sa'yo. O hindi ako, yung asawa ko. 5 milligrams yung kanya, ikaw tanghenyo. 20 milligrams. Daily yan, daily. Once a day. Ay, nako. Ano ba naman, libre naman sa inyo yan, di ba? Yung mga daily maintenance. So, punta ka dito. Pagpapakonsulta na rin kami. Correct. Sige na, go, Doc. Pero Doc, thank you. Nagulat lang ako dun sa pangalan mo. Parang binaliktad kasi Europa. Parang Jeje to dati. Jeje. Parang yung spelling pa ng ang kwento ito ay likha ni Europa. Y-U-R-O-H-P-A. May H. Europa. Oo, Jeje to. Abuti na lang, nabawi na pagiging doktor mo. Ganun talaga. Di ba nga dati, Tangenyo, meron akong tambalanisa na nag-message sa amin.
Kasi sobrang dami nagme-message kasi sa fanpage, hindi ko na nababasa lahat. So anyways, nag-start siya mag-message sa akin nung Jejemon pa siya. Nabasa ko na lang yung message niya nung hindi na siya Jejemon. Kasi yung message niya, sinabi niya na parang nakakahiya po yung mga una ko pong message. Jeje pa po ako noon. So binalikan ko. Kasi yung latest niya message, hindi na talaga siya Jeje. Very clear na siya. Ang ganda na ng Nag-evolve na, nag-evolve na. Binasa ko, syempre na-curious ako. Nahihiya po ako sa message ko dati kasi Jeje po ako noon. Binalikan ko, ay grabe, sobrang Jeje talaga. As in, hindi ko talaga maintindihan yung pagka-Jeje. Malalim na Jeje ito. Yung letter E yan, number 3. Yan, ganun. Malalim na level ng pagka-Jeje. Tapos eventually nag-evolve. Sabi, isipin mo, nabasa ko nung hindi na siya Jeje. So ito si Doc, dating Jeje din. Nag-level up ka na lang, Doc. Buti na lang, di ba? So, congratulations. Of course, we're happy for you. Correct. Natatawa lang kami sa mga eksena Circumstances. Sa circumstances. Pero we are very happy that of course natupad ang iyong pangarap. Yes. Meron kang clinic na ang pangalan ay Pangarap. Pinursu mo pa rin ang iyong pangarap sa gitna ng mga hardships. Kasi 'di ba, bakit ka nagdoktor? Kasi Correct. para sa kapatid mong may sakit. Tama. Kumbaga yung naramdaman mo is very valid na ayoko na. Bakit pa ako magdodoktor in the first place? Kaya naman ako magdodoktor para sa kapatid ko eh. Correct ka. Pero yung nanay mo, eto na naman, lalabas na naman importansya ng mga magulang, di ba? Yung nanay mo, yung nag-encourage sa'yo at nagpalakas at nagpatibay ng kalooban mo. Yan yung angel na sinend ni Lord para sa'yo eh. Para ipaalala sa'yo na meron ka pang mission. And we are glad that you were able to accomplish that mission. Totoo yan, mga kaibigan. Napaka-importante ng salitang pangarap, no? It may sound cliche, mga kaibigan, paulit-ulit, pero pag nag-sink in talaga sa atin, itong salitang pangarap na ito ang magdadala sa atin sa magandang kinabukasan. Correct. If you only hold on to that dream. Totoo yun. Huwag mong pakakawalan kung ano yun, di ba? Tinatanong tayo ng mga bata tayo, di ba? Anong gusto mong maging? Oo, kaya kahit pag matatanda na tayo, ano bang gusto kong maging? Kasi pag sinabi mo, gusto kong maging ganito, ibig sabihin, binibigyan mo ng direksyon yung sarili mo. Tama. At importante yan kasi kung walang direksyon, anong gagawin mo bukas? Anong gusto mong mangyari sa iyo in the future? Correct. So, importante po na bawat tao magkaroon talaga ng tinatawag na pangarap. So, sana naman yung mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, meron kayo napulot, 'di ba, na talagang pag-achieve ng isang dream ay hindi po madali. Wala Correct. po nga pangarap na madali. Pangarap na kotse, hindi naman kaagad yan nakukuha. Tama. Pangarap na bahay, minsan it takes years, minsan lifetime. Ang nanay ko, partner, bago nagkaroon ng sariling bahay, retired na siya. 'Di ba? Kasi lifetime, 'di ba? So hindi madali, maraming pagdadaanan, but eventually if you have that vision, sabi nga, hold the vision, trust the process, Yes, 'di trust the ba? mission. Hold the vision, trust the mission. Para rhyming. Trust the, pwede din naman, di ba? Pero trust the process, yung proseso na kailangan mong pagdaanan para ma-achieve mo yung vision na yan o yung pangarap na yan. Totoo yan. Isipin nyo, bawat company, di ba may mission vision? Kasi kailangan talaga may direksyon. Correct. Ganon din ang bawat individual. Bawat tao, dapat talaga may tinatawag na mission sa buhay. Meron ka bang narinig na success story na ang corny kasi ang dali-dali lahat? Wala, di ba? Wala. Lahat ng mga inspiring stories or Yes. success stories, lahat yan dumaan sa matitinding pagsubok. Tama. Yung kung ano yung meron sila ngayon na nakikita nating maganda, lahat yun pinaghirapan nila. True. At hindi yun nangyari ng isang kisap mata lang. 'Di ba? Nangyari yun talagang matinding proseso ang pinagdaanan, ilang beses na dapa, ilang beses umiyak, ilang beses naglabas ng mga likido sa katawan makuha lang ang mga pangarap sa buhay. Saka parte ng natin yan, ang blueprint ng buhay natin, yung success natin. Kasi if we base it biblically, di ba? Naku naman, may mga isang araw si Thomas Aquinas. Ngayon, ano naman biblical quote mo? Pakinggan natin. Biblically, di ba? Oo. Yung kay Jesus Christ na rin, na kinakailangan niya munang i-crucify para makilala siya ng tao Correct. na siya si Jesus Christ na magbibigay ng kaligtasan sa atin. Tama. Correct. Isang aspeto din yun na pwede din namang naka-blueprint na yung talagang mangyayari sa buhay mo. Kung ipinanganak kang, di ba, pangit, as lumaki kang maganda, kasi yun yung tadhana mo talaga. Kasi yun yung blueprint mo eh. Di ba nagawan ka ng sensya eh, di ba? Pwede rin naman tingnan sa angulo ngayon naka-blueprint. Kung di ba mamamatay kang gawa ang dibdib mo kasi yun yung blueprint mo. Ano pinagsasabi nito? Ano
May pasok din eh. Blueprint. Anong pinagsasabi dito ni Chopper? Parang sabog ka na. Nakainom ka ba ng maintenance mo? Sobrang ako sa Calci Black. Hindi mo epekto sa hangover. Ano yung sabi niya? Kung ano yun? Kung mamamatay ka gawa ang dibdib mo kasi katadhana mo yun. Ano yun? Anong connect? Kung mamamatay ka, nagawa ang dibdib Dok, mo. punta ka na nga dito. Tingnan mo talaga yung usapan namin. Bigyan mo ako ng Calci Black. Nahihirapan ako. Dok, kailangan na ni Don. Parang na-block na po yung utak. Nakakalok. Let me ayusin mo. Redeem yourself. I will allow you to redeem yourself, Christopher. Let me justify that. Go. Kasi ang weird talaga nung sinabi mo. Kung mamamatay ka, nagawa ang dibdib mo kasi nakatadhana yun. Ano? Pinagsasabi mo, Chopper. Ulitin mo. Gandahan mo. Huwag mo nang isample yung gawa yung dibdib. Medyo weird kasi. Game. Kunyari, di ba, kung naniniwala tayo sa blueprint ng ating buhay, kung ipinanganak kang mahirap, tapos namatay kang mayaman, kasi yun yung tadhana mo, maging mayaman ka. Kung ang kapalaran mo is maging maayos ang buhay pagdating ng panahon, di ba, magkaroon ka ng sariling condominium, sariling mall, kasi yun yung blueprint ng buhay mo. Ayun naman pala. Di ba? Kung ibig sabihin nun. Kumabit ka ng dibdib. Kung mamamatay kang gawa ang dibdib mo. Kasi yun yung nakatadhana sa'yo. Ano yun? Hindi ko pa rin maintindihan hanggang ba't mo sinabi yun. Okay. Pero, on the other hand, yes, naniniwala tayo na may blueprint. But, kaya nga tayo tao at kaya nga tayo nabubuhay is that we also make choices. Diba? Yes. So yun yung kagandahan dito eh. Pero, babalik tayo sa blueprint. Yes. Diba? Babalik tayo sa, ano ba ibig sabihin ng blueprint? Diba? Babalik tayo sa kung ano yung nakatadhana. Minsan, magde-decide tayo to quit, magde-decide tayo to move, magde-decide tayo to move forward, magde-decide tayo maging matapang, magde-decide tayo maging mahina, 'di ba? Pero eventually kailangan lang natin pagdaanan 'yon kasi para maging matibay tayo. Tapos eventually babalik po tayo dun sa tinadhana para sa atin. Kasi nga kung matay ka naman ng dibdib mo. Yun ang nakatadhana sa'yo. Ika nga ni Christopher nasabog ngayon. Pambihira. Kasi kapalaran mo palang maging malaki ang dibdib balang araw, di ba? Nabawi mo na, huwag mo na ibalik. Thank you very much and we hope we meet you soon, Europa. Yeah. What a name. Ganda ng pangalan mo kaya, Europa. Europa. Y-U-R-O-P-A. R-O-H-P-A. Europa. Thank you very much for your story and thank you very much for sharing with us your story and thank you very much na nung nag-aaral ka ang ringtone mo ay ang halakhak ng tambalan. I'm sure maingay yun at malakas pero thank you. At kung ikaw kabisyo meron ka ring gustong i-share sa amin na kwento mo, nakaka-inspire, nakakatawa, nakakakilig, nakakatakot, email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na pag-uusapan ng tambalan sa mga susunod na araw. Correct. O kahit yung mga bisita natin dito, pwede kayong mag-send ng sarili nyong Mahiwagang Burnay Story. Malay nyo, di ba, mabasa na in the next 15 years, di ba? Huwag natin i-promise agad-agad mababasa. O ibatila natin ang happy birthday si Ma'am Gemma Ascrate. Galing sa iyong Pau Finance family. And hi kay Ate Atli. Happy birthday, Ma'am Gemma Ascrate. Enjoy your special day. Yung mga kaibigan daw natin dyan sa Intramuros, ang lakas ng mga radyo nila. Good morning po sa inyo. Good morning. Sige, enjoy. At ang, nag-celebrate din. Hindi pala. Nagpapa-good morning lang si Carlota Simpao. Hi, Miss Carlota. Hello, good morning po. At yung mga tindahan dyan at establishmento sa Taft LRT Buendia, thank you very much po sa pagtutok sa tambalan. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Christopher. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Programang Station number 1 SM Radio Station.